Hey guys, magandang araw and welcome to another vlog. And ngayong araw na to ay magkakabit ako ng additional na aux fan kasi hindi kinakaya ng isang aux fan lang. So siguro may sabi nyo, bakit hindi gumagana yung radiator fan? Actually gumagana yan pero hindi na siya natitrigger ng aircon kasi na-rewire na. So gagana yan kapag mainit lang yung makina. So ngayon maglalagay tayo dito sa unahan. So tulong na rin dun sa condenser natin para hindi masyadong uminit. Kasi kapag tanghali, mainit masyado yung condenser. Tumataas yung pressure ng aircon natin, hindi niya din sumisingaw yan. So sa high pressure lines, pwedeng lumabas yung freon natin. And bitin talaga, hindi malamig. So ngayon guys, samahan niyo ako at maglalagay tayo ng additional na aux fan.
guys, moment of truth. Testing natin. Okay, aircon. Okay guys, so test natin. Okay. So wala munang aircon ha. Wala munang aircon. Saan natin yung aircon ngayon? Ayun guys, so nakakabit na natin yung bagong aux fan. Medyo maingay lang kasi dalawa na silang Umaandar. Tsaka high speed fan, malakas talaga yung hangin. So tsaga-tsaga lang sa ingay. Pero ayan, kung lang kung makakita nyo. So 28, kakastart lang natin. So medyo malamig. Tsaka feeling ko nabawasan yung preyon nito kasi nag high pressure siya nung isang araw nung during traffic. Kaya ako bumili ng aux fan. Ngayon, subukan kong pare-process ulit. Then obserbahan natin kung magiging ganyan ulit yung performance niya during traffic. Sana okay na, sana hindi na siya mag-high pressure. Kasi pag high pressure medyo may sisingaw talaga eh. Lalabas dun sa mga O-rings yung konting freon. So, yun guys, sana nagustuhan nyo itong episode na to. At sana may natutunan po kayo. And yun guys, kung di pa kayo nakasubscribe, pasubscribe naman po sa channel ko and palike mga videos ko. Malaking tulong po ito sa atin. So as always, see you on the next video.